Hello guys, kumusta? Meron naman tayong pandagdaga uh, pang kabuhayan sa ating uh, printing shop or printing business ang Government Online Services Okay, so meron tayo dito at i-explain ko isa-isa yan at uh, sasabihin ko rin kung magkano yung sinisingil ko para sa aking mga uh, online services Okay, meron tayong NBI Clearance PhilHealth LTO, DFA SSS, GSIS DTI Business birth certificate at uh, OEC or Overseas Employment Certificate. Okay, so kung meron pang kulang, ay uh, i-comment nyo na lang yan at uh, ating sasagutin. Alright, so let's go. Umpisa na natin to. Nga pala guys, para sa mga hindi pa pag subscribe pa-subscribe naman at malaking tulungan. Para updated ka na rin sa mga susunod natin mga ina-upload na tutorial. Okay? Okay guys, so unahin na natin yung PhilHealth. So pag ni-click mo yung ano link, yan sa description, ito yung lalabas. Ayan, so dito, uh, meron siyang member portal. Kung member ka na at kung may card ka na, ang gawin mo dyan ay ilagay mo yung uh, PhilHealth identification number at yung password. Okay? So client yan, sa client na information. Pero yung client mo ay kung wala pa pero meron na siyang PhilHealth uh, ID or card, ang gagawin mo diyan ay create account. Okay, so pag na-click mo yung create account, ihingin mo yung mga detail niya. So mas maganda, mas magandang tips diyan, uh, advice ko na sa ay ipasulat mo sa papel para merong kang uh, reference na ilalagay mo dito. Okay? So PhilHealth identification number, uh, last name, yung first name, uh, date, email address na importante yan guys at yung uh, mobile number kasi dyan isi-send yung mga uh, confirmation yan. yung email na importante yan at huwag kalimutan yung password. So, ihingin mo din yan sa client mo at ibibigay mo yung password kapag na-type mo na dito at huwag mo rin kalimutan yung uh, captcha. Okay? So, i-click mo yan dyan, enter mo yan. So, Pagkatapos niyan, create account na. So, ganun lang kabilis guys. Okay? So, dito naman ang, ang singilan dyan ay 100. Pero depende sa kung gusto mo na 150 or 200. Yan. Pero wag ka lang bababa ng 100 kasi uh, time consuming yan at yung effort mo rin. So, so, good, so far so good na yung 100 dyan patas. Okay. So, next natin yung NBI clearance online for registration and application services. Okay, so dito, uh, NBI Clearance Online Renewal. So, ito yung hiklik mo. Pag mayroong magpapapoint sa iyo na client mo, ito yung hiklik mo. Kailangan dyan ay mayroong uh, old uh, NBI Clearance kasi i-input mo yung number dyan. Okay, so kung bago lang naman, kung magre restro pa lang, click mo yung register. So, dito yan, ipipil up mo yung uh, information ng client mo. Okay, so mayroon pa nga dito, do you have an NBI Clearance issue from... 2014 to present. So, i-check iche mo rin yan or no. Depende sa client mo yan. Okay? So, meron din dito ang NBI clearance, online verification, uh, first time job seekers. Okay? So, ito yung pinaka-portal ng NBI clearance. So, ang experience ko lang dito guys, ang pinaka-importante yung email. Kasi yung uh, email, dyan isi-send yung confirmation ng iyong appointment para sa NBI clearance para makapagbayad ka. Okay, so number 1 yung email talaga at i-check mo na din yung pangalan. So mas maganda pa rin talaga dyan ipasulat mo yung pangalan nila lahat ng details nila sa papel para meron kang base kung mali man yung mailagay kailangan tama yan kasi NBI yan. Okay, so ang singilan din dito ay 100 din. Same lang pero pwede kang magdagdag kasi medyo uh, time consuming din to kasi marami kang ipipill up dito. Pwede man gawing 150 Ayan, so, so far so good na yan. 150. 100. 150 or 200. Kung hindi mo alam yung link ng uh, NBI natin, andyan lang din yan sa description. Kompleto lahat yan. I-click mo na lang. Right? Next natin guys ay DTI. Ayan. So ito yung DTI. Ang uh, magiging uh, customer mo dyan yung mga small business. Uh, tulad ng no, may mga tindahan. Kasi kailangan din nila ng uh, uh, permit para sa munisipyo. Kailangan din kasi ng DTI yan or BIR. Ayan. So, kailangan ng DTI dyan. So, dito, ito yung pinaka-portal ng DTI. Kung hindi mo alam yung link, check mo na lang dyan sa description. Andyan link. Andyan yung link na lahat. <laughs> Andyan lahat yung link. Ayan. So, ito yung pinaka-portal niya. Ang uh, gagawin mo dyan, pag naopen open mo yung ganito, i-click mo yung register now. Ayan. So, pag na-click mo yan, ito yung lalabas dyan. So pipilapan mo to guys gamit yung information ng client mo. Okay? So ganun pa din ang gagawin mo, ipasulat mo sa papel para sigurado. Para meron kang reference. Ayan. So dito medyo uh, time consuming din to. Ang uh, advice ko diyan uh, para may idea ka, 150. Ayan. 150 to 200. So ikaw na bahala mag-adjust kung goods na sa yung 150 to 200 kasi kaya kailangan din yun na medyo mataas-taas kasi time consuming din to. Ayan, kasi pipil up pa mo yung bawat detalye. So, ang napaka-importante rin dito guys yung email ng client. So, kailangan yun ng client mo na may active na email. Okay? Next naman natin guys yung birth certificate. Ayan, birth certificate. Ayan, napaka-importante ito kasi dito sa PSA, marami kang pwedeng uh, gawin kasi meron siyang birth certificate, uh, marriage certificate, death certificate at yung sinumar. Okay, so dito ito yung pinaka portal ng PSA. So mabilis na lang yan. Uh, basahin mo lang yan kung ano yung papakuha sa ng client. Again, ipasulat pa din yung information ng client para sigurado at pero kang reference. So hindi mo alam yung uh, website ng uh, PSA, i-click mo lang yung description. Andyan yung link kumpleto sa lahat yan. Okay? So, dito, how it works. Get started with three easy steps. Ayan, three easy steps yan. So, dito, pipili ka nga ng isa dyan. Kunyara, yung birth certificate, i-click mo lang yan. So, number to payment. Ayan, at deliver. So, ganun lang kabilis. Okay? So, depende sa client mo kung mabilis din siya magbigay na information. <laughs> ayan. So, dito, ang singila natin dyan ay 100 to 150. So, depende pa din sa iyo yan. Diba? Kung medyo matagal yung ating uh, client na magbigay or mag-dictate uh, ng kanyang information, time consuming, again, nagdadagdag din ng metro yan. So, 150 to 200. Okay? So, bahala na kayo dyan. At, uh, kayo na rin ang mag-decide dyan kung magkano yung i-charge icha nyo. Kasi marami to, ayan, eh, no? apat yan. Malay mo, magsabay yung tatlo dyan, di ba? Yung apat, magsabay yun. Yan, sa isang tao. So, kung 100, so 400 yan, di ba? So, ganun lang, kabilis. Next natin, guys, yung day A. Yan, yung password. So, napaka-importante ito at napaka din. Kasi pa nagkamali ka ng isang beses, maghihintay ka na naman ng 7 uh, days para makapag-appointment ka ulit. Okay? So, kailangan Nakapokus ka kasi kapag nagkamali ka, sigurado sablay ka. Palagkataon, abunado ka pa. Okay? Ang ibig ko sabihin dyan, pag hindi mo alam yung uh, kung paano mag-appointment ng DFA at nagbayad ka kaagad at hindi mo nakuha yung ang email, sigurado abuno ka. Ayan. Meron akong kakilala nag-abuno ng isang libo. <laughs> okay. So, ito yung pinaka-portal ng DFA para sa mga kukuha ng password schedule appointment, manage existing appointment, consular advisory. So dito, sa basic sa experience ko, hindi mo magagamit to existing appointment mo kung hindi ka mag-schedule. So kailangan mag-schedule ka muna ng appointment. So ay pinaka-importante rin dito guys yung email. Hanggat wala kang binibig, wala, hanggat wala kang nare-receive na email, hanggat wala nare-receive na email yung client mo, wag na wag muna kayo magbabayad. Okay? Kasi dito, pa nag-appointment ka, pag natapos mo to fill up, may lalabas ka agad sa pinakalas yung payment. Ayan. So, yung iba nagkakamali dyan, nagbabayad agad. Ang, eh, wala pang pa ang send na email. So, sayang yung uh, araw na i-appoint ia niya kung meron na or puno na yung slot. So, napaka-importante yun, guys. Okay? So dito, pag na-click mo yung ano, appointment, so ito yung lalabas. Ayan. i check mo lang yan. Kung start individual appointment, ko isang tao lang, ito ay yung kiklik mo. Kung maramihan naman, ito yung kiklik mo. Ito yung pagkakalam ko, ito yung maramihan para to sa mga agency, di ba? Kung individual lang man, so dito ka na sa appointment. So, i-click mo lang yan. Start individual appointment. So, dito napaka-importante talaga to guys. Kasi, bawal ka magkamali dito. So, pag nagkamali ka, ayun, maghihintay ka nga ng 7 days or mag-aabuno ka kung nagbayad ka doon sa pinaka-last part. Okay, so kailangan pinaka importante tama yung email. Kasi yung email, dyan isi-send yung online. I mean, yung uh, confirmation. Kasi yung confirmation, andyan yung uh, apat na page na ipapaprint. Para yun yung uh, idadalihin doon sa DFA. Kasi kung wala kang dala noon, hindi ka mapapasokin sa DFA. Okay? So, napaka-importante yung email talaga. Kasi, uh, nandun sa email mo yung information. At yung ipapaprate mo na apat na peraso yun. Okay? So, apat or lima. So, ganun. Uh, yung pagkakano kasi apat lang talaga yun eh. So, yun dadalhin mo doon. So, napaka talaga yung email. So, dito, uh, site location date and time yung time na i-appoint mo kung ano may slot uh, umaga or uh, hapon yan okay so dito yung personal information kailangan uh, tama yan again ang advice ko ipasulat nyo sa papel para sigurado para pag nagkamali ka i eh, mo ipakita sa client mo yan yung sinulat mo di ba so ganun yun <laughs> mayroong evidence So, lahat talaga number one yung isusulat. Lalo't pag ganitong uh, uh, appointment yung ginagawa. So, maselan yan guys. Okay, so family information, application information, contact information, lahat yan uh, pipilapan. Okay, so kayo na alam mag-explore yan. So, uh, ugaliin nyo lang na tama lahat ng i-input nyo na information ng client nyo or ng customer mo at yung email kasi napaka-importante yung email kasi dyan talaga i niyan. Pag na-receive niya na yung email, pwede na siya magbayad. Hanggat wala pa nare-receive na email, huwag ka muna magbabayad. Okay, kasi nabayaran mo nga yung slot pero wala ka naman dumating na email, useless lang yon Hindi mo na ma-re-refund yun. So, napaka-importante yung email. Lagi kong inuulit-ulit yan kasi mahirap na mag-abono. Naku, 1,000 yan? Kasi 950, di ba? So, may charge pa na 50. So, 1,000 din yan. <laughs> so, panagkamali ka pa. Maghihintay ka pa ng 7 days para makapag reappointment So, ganun. Kasela n'yong DFA. Right? Yung charge pala natin, guys, sa DFA appointment ay uh, nakadepende pa rin sa yo So, bibigay ko lang kayo idea. Sa akin, ang charge ko dyan ay 150. Okay, so 150 to 200. Kasi minsan lang naman yan, hindi. Minsan lang yan, di ba? So, pag ganyan kasi kasailan, na pag day pay, ay medyo taas-taasan mo na rin kasi time-consuming din yan. So, so far so good, 150 to 200. Okay? So, depende pa rin sa yan. So, next natin ay yung OEC. Okay? So, ito yung Overseas Employment Certificate para sa mga OFW natin. Ayan. So dito, ito yung pinaka-portal niya. So napaka-importante guys, pag mayroon nagpa-appointment sa'yo ng uh, OEE, uh, OEC, ayan, Overseas Employment Certificate. So makikita niyo naman dito yung uh, note. So dito nakalagay, Dubai is temporarily suspended until further notice. Kung meron kang client na magpapa-appoint na ng OEC, nata uh, Dubai related, yan sabihin mo ay temporary suspended. So dito pa lang yan, alam mo na kagad yung gagawin mo. So babasahin mo maigyan. So ano nga ba meron dito sa ating uh, OEC? So meron tayo ditong e-registration para sa mga OFW natin. Transfer old record. At meron din tayong set an appointment, avail OEC exemption. Meron din tayong account password recovery. So, dito, itong 1, 2, 3, 4, 5. So, 1, 2, 3, 4, 5. Naka-depende uh, naka sa client kung ano yung gusto niya. Okay, kung gusto ng client mo yung e registration, so ito yung kiklik mo. Kung gusto ng client mo yung transfer old record, so ito yung kiklik mo. So, andito na lahat yan. Yung avail easy exemption at yung account password recovery. Kasi minsan talaga karamihan nagpapa-appoint ng ganito ay yung password recovery. So, andito naman lahat yung details niya, guys. So, ingin mo na lang yung information ng client po. Again, lagi ko sinasabi, ipasulat para meron kang ebidensya at meron kang reference. Okay? So, dito, medyo maselan din at time-consuming 150 goods na yan or gusto mo 200 kasi OFW. <laughs> OFW yan naman. Parang ganon. So, ganon naman talaga. So, 150 to 200. Yan, napaka-importante to sa OFW natin, okay? Okay guys, so next natin yung SSS natin, yung Social Security System. So ito yung pinaka-portal nya. Sa pinaka-portal nya guys, meron kang pakikita dyan na member, employer, uh, coverage, collection uh, partner, contribution subsidy provider, small business, wage subsidy program. At meron din tayong usap tayo portal. Ayan, pwede kayo magkipagpintuan. Di, biro lang. Get in touch with us. Ayan, meron din siyang apply for an SS number online. So, importante ito. Karamihan dito ay yung mga no SS number. So, ito yan. Yung online registration in coverage. So, ito yan guys. Tapos yung apply for ACSP ID number online. Ito yung mga no eh uh, no, uh, no CSP number yet. Ayan. So, meron din tayong how to register to my SSS. So, ito yung mga uh, pwedeng pagpilian. Depende pa din sa client mo kung ano yung gusto niya. Kung gusto niya ay apply for an SS number online, so ito yung kiklik mo. So, to follow na lang. Kasi meron naman niyang mga instructions. So, ito din yung Uh, time consuming din depende sa ang uh, charge natin diyan 150 to 200 so depende na yan so karamihan dito magiging client mo ay mga senior ayan so counting pasensya lang pag senior again ang aking uh, payo ipasulat sa papel para meron kang Ebedensya or reference. All right? So, 150 to 200 depende sa'yo kung magkana yung isisingil mo, right? Next natin, guys, yung LTO or Land Transportation Management System LTMS portal. So, ito yung pinaka-portal niya, guys. So, yung portal niya, makita natin yung register now or login. So, dito, guys, wala pa akong magbibigay na presyo kung magkano kasi hindi na tuloy yung nagpa-appointment sa akin kaya wala pa akong experience kung paano uh, mag-appoint dito sa Uh, LTMS portal na yan. So, pa-comment na lang guys sa so, mga mga experience na siguro in the future makakapag uh, uh, appointment ako dito sa LTO. Kasi dito ito lang yung makikita natin yung uh, register at yung login. So, meron siyang e-learning. Yan, LTO, uh, LTO office web uh, web page, So, ito yung pinaka-portal niya. So, bahala na kayo mag-charge kung magkano. Pero pinaka-standard talaga natin ay 100 kasi minsan lang naman yan at time consuming yan, di ba? At yung pinakalas natin sa listahan natin guys ay GSIS. Ayan, GSIS. Okay, so ito yung pinaka-portal niya. Simple lang. Ayan, so dito meron tayong uh, user ID, type your BP number at yung password kung meron ka na, na itong account. Kung wala pa, i-click mo yung sign up. Ayan. So, i-click mo lang yung sign up. So, ito yung lalabas dyan. So, pipil upan mo to Gamit yung information ng client mo kung sino may magpapa-appointment dyan. Okay? So, dito, uh, BP number, date of birth. So, confirm. So, on, so far. Ayan. So, dito, bahala na din kayo mag-charge kung magkano. Okay? So, alam niyo na standard natin dyan. 100 patas. Kasi nga, di ba, time consuming yan at minsan lang din at napaka-importante yung bagay din naman yan. Kaya dapat lang naman na ah, uh, makatorongan din naman yon 100. Kasi nga, di ba, alam mo na, mahal na din ang uh, ngayon. Di ba? At kailangan mo rin magbayad ng internet kasi di mo to ma-access kung walang internet. Okay? So, again, 100 guys, patas. So, far so good na yan. 150 or 200. Right? Okay guys, so ulitin ko, based lang to sa aking experience para dito sa ating dagdag pangkabuhayan yung government online services. So nakadepende pa rin sa inyo guys kung magkano talaga yung isisingil nyo kasi kayo na may may hawak lang time nyo. So bibigyan ko lang kayo ng idea at the same time yun naman talaga yung uh, pricing ko kasi nga di ba? Time consuming yan, kuryente yung oras mo at yung internet. Okay? So, 100 patas. Goods na goods na yan. 100, 150 to 200. Okay? So, dito, andito lahat ng listahan. Pwede mo itong uh, makuha. Available din itong link natin sa Canva. Pwede mo ito ipaprint at ilagay dyan sa uh, harap ng computer shop mo or printing shop mo para malaman nila na nag- uh, government online services ka, nagpapa-appointment ka. So, kumpleto naman yan. Kung meron pang kulang dito, kayo na bala magdagdag. Ayan. So, available tong link natin sa Canva. At yung mga na natin, uh, mga website natin, available lahat ng link. So, tignan nyo lang sa description. Andiyan lahat yung mga link para di kayo na mahirapan pa pa isa-isa. Okay? So, sana mayroong matutunan sa ating simpleng tips lang pagdating dito sa ating uh, dagdag pang kabuhayan yung online services natin sa government. Okay? So, pa-subscribe na lang sa mga mga ka-appreciate at good luck